Hi, welcome. And I'm here. I'm back on board. Tapos nagka-quarantine kami. Ngayon, it's 3 days quarantine na lang siya. So it's no longer unlike before na 14 days talaga kami. Tapos nabalitaan ko dati nag 7 days. Tapos ngayon 3 days na lang. So I think this is our second day. Hindi ko alam kung kinonsider nila na first day kahapon yung quarantine namin. So the reason why I videotaping having this video is for me to share with you yung journey ko at kung paano ako nakasampa ng barko. Na wala kakilala, no connections and everything. Okay. And also this will serve as like a motivation doon sa mga nagbabalak who have, or sabi natin, who have the ambition na makasampa at makapagtrabaho sa barko. It was not that easy kasi sa akin, as early as 21 or 22, nag-apply na ako dito sa pagbabarko sa cruise ship. Pero siguro, that time, it was not yet the time for me. It was not God's plan for me to work in a cruise ship as early as 2021. And then, though sinubukan ko, I applied. Dati kasi, isa lang ang alam kong agency na yung pinakasikat dati, way back 2004-2005 na agency. Sinubukan ko mag-apply online, but unfortunately, wala. Hindi naman talaga ako tinawagan. Hindi ako, even for initial interview, wala. Then, my father then, even seek help from a person na akala namin makakatulong. But, to our dismay, parang sinabihan lang siya dati na hindi yan pinagbabasihan yung kung ano yung natapos. Pinagbabasihan daw dyan yung height. So, in my part, para akong na-discouraged kasi I stand only 5'2". Okay? So, parang nung nalaman ko yun, na parang hindi talaga ako para sa pagbabarko, hindi para sa akin yung magtrabaho sa isa sa cruise line. And then, ang nangyari, so since na-discourage na ako and then tinanggap ko na sa sarili ko na hindi ako para sa pagbabarko, I decided na mag-land-based. So, siguro that was God's plan for me na mag-land-based muna ako. So, napunta ako sa Kuwait. I worked there for 2 years and 3 months. Tapos, nakapag-tanker ako as a mess boy. Then, after that, nag-land-based ulit ako sa Saudi Arabia naman, Jeddah. I stayed there for 4 years. So, yung 4 years na yun, fast forward tayo, doon sa 4 years na yun, iba yung purpose ko that time is para makabayad ako sa utang ko. Kaya ako nag-decide na umalis ulit that time. So, nung magpo 4 years na ako, and then I have said to myself na parang okay na, nakabayad na ako sa utang ko. So, nasa isip ko that time na mag-for good na ako sa Pilipinas. And then, maghanap ng trabaho. Kasi I was only 31 at that time. So, pas isip-isip ko, siguro may tatanggap pa naman sa akin na trabaho sa probinsya, sa Leyte, sa Tacloban. And then, I was already free from debts at that time. Pero, hindi ko pa rin talaga maiwasan. Hindi ko maiwasan sa isip ko na sumubok ulit. Kasi, ang nasa isip ko kasi, ayaw kong tumanda na mayroong mga what if sa buhay. So, kailangan ko siyang ma-achieve or subukan na kung para sa akin, ibibigay naman ni Lord sa akin yun. At kung hindi man, at least I have tried, di ba? So, nung time na pauwi na sana ako, na mag-exit na ako ng Saudi Arabia, sabi ko, okay, I will give last shot sa pag-apply sa cruise line. So, I have a list of, mga agencies sa Manila na nag-hire ng mga nag-hire for sa cruise ship. Okay? I have a list. So, I stayed, when nag-exit ako sa Saudi Arabia, I stayed in Manila for 1 week. Tapos yung 1 week na yun, apply ako ng apply sa mga agencies. I even went to a place na akala ko ay agency, yun pala ay training center pala siya. Naglakad ako just to, to reach the agency. Na akala ko naman ay agency, yun pala ay training center naman pala. So, luckily, I was given this opportunity. Of all the agencies na in-applyan ko, though may mga tumawag sa akin for initial interview, isa lang talaga ang nagbigay sa akin ng opportunity, which is yung company ko ngayon, yung MSC, yung Mediterranean Shipping Company. At that time, nasa V-ships pa kami. That time,
nag-apply ako, I applied for assistant waiter. But then, sinabihan ako ng recruiter na, tatanggapin mo, buffet attendant muna. Kasi, yung experience mo sa land-based is totally different environment where yung position ko na ina-applyan sa cruise line. So, sabi ko, no problem sir, satanggapin ko po yun. Kasi ang sa akin is whatever, kung ano yung ibibigay sa akin na position, I will accept it. Kasi, ang sa akin is makasampa. Importante sa akin makasampa. And then, I will, work hard and prove them that I have the potential to be in a higher position. So, tinanggap ko yung buffet attendant. And then, yun na, doon ako nag-umpisa yung journey ko sa pagbabarko. But it was not the end. Kasi, nung natanggap ako, sinabihan ako ng, I don't have the seaman's book yet at that time. Wala akong seaman's book, wala akong seafarer's registration number, yung SRN, wala. So, sinabihan ako, okay, I will give you 1 month para mag-comply ng seaman's book, which is, kailangan ko mag-training muna ng basic training, tapos after that, magpapa-COP, tapos saka ako mag-apply ng seaman's book. So, it took me 1 month para ma-comply. Then, na-comply ko na siya, umuwi muna ako ng probinsya, then doon ako nag-aral sa National Maritime Polytechnic sa Tacloban. Then, after that, nung na-comply ko na siya, bumalik ulit ako ng Manila para i-submit yung seaman's book. Unfortunately, dahil sa dami ng mga aplikante, parang natabunan yung papers ko, yung resume ko. So, I have to start all over again sa pag-apply. I submitted again 3 times ng application ko kasi alam kong every week pumupunta ako kasi hindi ako tinatawagan even just for initial interview. Then, yung pinaka-last ko na pag-submit ng resume ko, sabi ko, this will be the last. Kung hindi ako tatawagan, it simply shows that I'm not for in this industry, yung sa cruise line. So, tanggap ko na. I mean, no expectations and everything. Umuwi ako dun sa tinitiran ko kay Bio sa Quezon City. Then, ayun na. Kinagabihan, tinawagan ako na I have this for final interview, blah, blah, blah. So, I have to wear this long sleeves formal, blah, blah, blah. So, the next day, I went there for the interview. Then, I was interviewed and then I have presented myself and then told the recruiter that I have been told that I have to comply the seaman's book and then come back for to submit all this stuff. Then that's it. Walang expectations din kasi sa dami ba kasi that time 2016 nag-mass hiring kasi sila. So without expectations, after the interview umuwi ako. Then pag-uwi ko in the evening, sinabihan ako na tanggap ako. So, it was I was very happy kasi parang it was really God's plan na it was really the perfect timing na for me to work in the cruise line. Ma-experience ko man lang yung pagtatrabaho sa cruise line industry. Tapos yun na, dahil nung natanggap na ako, umuwi ako sa probinsya dahil kasi I have yung undas, November. Then bumisita ako sa mga mahal ko sa buhay ng mga namayapa. Then, November 1 ng gabi, tinawagan ako ng agent ko that time sa V-Ships. So, doon. Sabi ko, meron ka ng barko. You will be joining January 16 in this MSC Harmonia, blah, blah, blah. So, kaya i-comply mo na yung iba pang mga trainings na kailangan mong kunin. So, ginawa ko naman siya. I complied everything na kailangan ko. Okay? Kailangan kong i-comply. Kinumply ko naman siya. Then, yun na, dumating yung time, January 2016, nakasampa na ako. That was my first contract working in a cruise line. The journey did not end there. Kasi may mga struggles pa rin ako na kailangan kong i-conquer. Kasi meron mga sinasabi, di ba, yung mga expectations versus reality, which I will be, I will share with you soon in my next uploads. Ang sa akin is, yung video na to is for to give motivation and to give hope for everyone na nagnanais magtrabaho sa cruise line industry. Ang may papayo ko is do not give up. Just continue what you're doing. Okay? Tapos always believe that everything happens for a reason. There are may mga sinasabi kasi na 'di ba sabi, hindi lahat ibibigay agad-agad sa atin yung mga gusto natin sa buhay.
may mga instances na hindi mo na ibibigay sa atin ni Lord. Kasi God is preparing us. Inahanda tayo para maging matatag. Okay? Maging strong. Okay? At pag na-experience na natin yon, at pag alam na ni Lord na tayo ay matatag na, ibibigay niya. Okay? And hoping that this will give hope to everyone na gustong magbarko, gustong magtrabaho sa cruise line, or kung ano mang aspirations natin sa buhay, na mag-persevere din tayo. Mag-persevere. Tsaka maging determinado tayo. Tapos, isa sa mga maipapaya ko is not to expect anything. Just go with the flow. Do whatever you can do without expectations. And then, sabi pa nga, diba, expect the unexpected. So, yun ang i-share ko sa inyo sa journey ko sa pagbabarko for now. And I still have more stories to share in my future uploads. Hope you've learned something from this upload of mine. Thank you very much. Thank you for watching. Bye.